So, yun, good morning mga kaibigan, no. So, may napansin ako dito sa aking Maximo, no. May check engine. So, yan, kailangan nating matanggal yan kasi wala naman ako nararamdaman na pinatakbo ko siya. Kaya chinek ko yung mga wirings niya, no. So, baka mamaya may ngat-ngat na naman ng mga daga. Kaya, yun, check natin siya kung ano problema. So, ito yung napansin ko, no. Yung connection ko rito itong wire na to, ito. Itong pula na to. May ano pala, balat. So, nagdidikit siya dun sa may bakal. Kaya nagkakaroon ng check engine, no. So, babalutin natin to ng electrical tape para hindi na uli magdikit dun sa bakal, tapos itatago natin yung wire. Tara. So yun, nabalitan na natin siya ng electrical tape, pero yung check engine ay hindi yan mawawala, no. Nandiyan pa rin. So kailangan natin ng tools dyan, special tools, no. So kung wala kayong tools na tulad nito, yan, diagnostic, pwede kayong pumunta sa mga Yamaha para ipatanggal yan, no. So tara, yun yung next natin na gagawin, yung pagtanggal ng check engine. So magitan na itong tools na to, matatanggal natin yan. So tara, tanggalin natin yan. Tapos hanapin lang natin to, yung connection na to. Nakabit dito. Tapos ito, connect natin sa cellphone. Okay. So yun, gamit yung OBD, no. Ko-connect natin siya sa scanner natin, no. Ito. Pinuman natin yung ating Bluetooth. Then hanapin natin yung hanapin natin itong OBD or Wi-Fi. Hanapin natin Wi-Fi. Ito. So yun, yung Wi-Fi na yan, connect lang natin siya. Yan. So yun. So naka-connect na siya. May access na siya rito. So yun, connected na siya. Connected na rin dito. Okay. Diagnostic natin. So yun. So clear natin. Mapapansin nyo yan dyan, no? Meron siyang andyan pa rin yung check engine nya. So yun, iyan na natin, clear natin. Clear. So yun, no. Nung clear na siya, no, nawala na yung diagnostic niya. Yung check engine niya. So ganun lang naman yan mga kaibigan. So kung wala kayong tools na ganito, so pwede kayong pumunta sa mga Yamaha. So yun lang. Ingat lagi, ride safe.